Hi everyone! It's nice to be back! Magbe-bake tayo ngayon ng ube leche flan. First time ko itong gagawin, so don't judge me please. Let's start baking! Wala kasi akong tin na hindi butas yung puwet. So, I used the aluminum foil para takpan to, sana hindi mag-leak. Ilalagay ko sa description box lahat ng ingredients ng recipe na to. Masyado ako na-excite, naparami ang asukal ko. After melting the sugar, pour it in the tin. Marami na akong nagawang ube cake, so ito yung talagang ginagamit kong recipe. Kahit sifted na yung flour mixture ko, isinisip ko pa rin siya bago ko i-add sa wet ingredients. Now we're going to put the leche flan mixture into the tin. I-sift nyo rin siya para sure kayo na walang buo-buo sa leche flan nyo.
And then the mixture of ube. Sobrang ganda ng kulay niya. The oven is preheat to 170 degrees Celsius. In the middle of baking, nilagyan ko ng aluminum foil ang top nito kasi mababa yung oven ko. After 45 minutes, ayan na siya. It's a little bit messy kasi ang daming nag-leak sa labas ng tin. I'm getting nervous, baka ito ay palpak. I'm so happy, mukha naman siyang okay. I want to decorate it, so mag-i-experiment ako. Sana matanggal ko siya ng buo. Ay, basag din. Anyway, decorate na rin natin kahit hindi siya buo. Then, nilagyan ko siya ng maliliit na ube jam, parang petals style. Here it is, my first ever leche flan ube cake. Na-slice na natin ang ating leche flan ube cake. Okay naman siya. Medyo manipis lang ang ating leche flan kasi 'di ba, yung ginamit kong tin is butas ang ilalim. So maraming nag-leak.
Okay naman siya. Very soft yung ube. Tapos yung leche flan is perfect. Pwedeng-pwede na sa handaan. Hope you enjoyed the video and thanks for watching. Please subscribe, like, and comment to my channel. Thank you.